The letter. The letter. Some things are better left unsaid. Bakit kaya niya ako iniwan? Some emotions kept. I'm sorry, hindi ko nasabi sa'yo how much I loved you before. Sobrang mahal kita, and I even let you go. Mga mabibigat na saloobin na hindi madaling sambitin. I hate you. You ruined my life. You ruined my life. Pagmamahal, pasasalamat, pag-alala, o simpleng lihim na pagtingin. Alam naman natin pareho na hindi pagiging pagkaibigan yung kinikilis natin. Pero yung pinapadama mo sa akin, yung kinikilis mo towards me, it's more than that. I can honestly say na I love this person. Don't keep it to yourself any longer. You have a friend in Papa Jack. The letter. The letter. Sulat na. Mga kaibigan, ang paggawa ng sulat para sa mga taong bahagi, naging bahagi o nais maging bahagi ng ating buhay ng mabisang paraan para gumaan natin nararamdaman. Writing that letter is an exploration of exactly what you have deep inside. Ito po'y pag-amin ng eksaktong nararamdaman natin. So please, if you're writing a letter for someone na bahagi ng iyong emosyon, galit ka man natutuwa, be honest about it. If you want, you can share sa aming website, www.loveradio.com.ph, and who knows, bigyan daan natin yan. Tonight, our first letter coming from Kate para kay Adrian. They're both 22. Si Kate po ay from Tandang Sora at si Adrian naman ay taga Novaliches. Ang kabuuan ng letter ni Kate for Adrian, basahin po natin. TLC. True Love Conversations. The letter. The letter. TLC. The letter. The letter. The letter. Sabi ng letter ni Kate para kay Adrian. Dear Adrian, I'm writing this letter for someone, and it's you who really broke my heart into pieces. The letter. Simula na nakita ko tayo ulit after college, I never hesitated to trust you kasi akala ko totoo ka. Okay tayo ng college tayo. Alam mo na nanggaling ako sa broken relationship kaya hindi ko naisip na paglalaroan mo lang pala ako ng ganon. Hanggang ngayon, lahat ng bagay, lahat ng lugar na nagpapaalala sa iyo, hindi ko pa din maiwasan na hindi umiyak tuwing naalala ko kung anong nangyari. Sinubukan ko magtiwala ulit at bigyan ng chance yung sarili ko pagkatapos kong masaktan. Hindi ko inakalang magiging ganon ulit. Naging mas masakit pa nga. Kasi sa maikling panahon, nahulog agad ang loob ko sa iyo. Akala ko ganon ka din. Siguro nga, bibihira na lang makakatanggap sa akin dahil nga may anak na ako at hiwalay sa asawa. Siguro, dahil doon, kaya hindi mo na talaga ako kayang mahalin ng totoo. Naging very showy ako sa feelings ko sa iyo na never kong ginawa sa iba. Kahit na minsan, pakiramdam ko mukha na akong tanga. Sayang lang kasi sinubukan ko ulit buksan yung puso ko. Yun nga lang, nagkamali na naman ako ng taong pinili. Hanggang ngayon, ramdam na ramdam ko pa din ang lahat ng sakit kung paano mo ako binaliwala dahil doon pakiramdam ko, hindi ko na kayang magtiwala pa ulit. Hanggang ngayon, umaasa pa rin ako na sana, ako na lang. Sana kaya mo din ako mahal. Kasi mahal na mahal kita. Walang araw na lumipas na hindi kita naisip. Adrian, kung alam mo lang kung gaano kasakit, pinipilit ko magpakaabala sa trabaho para lang makalimutan kita. Pero bumabalik-balik pa din ako sa iyo. Sana soon makapag-move on din ako. Sana soon matanggap ko din na dumaan ka lang sa buhay ko para matuto pa din akong bumangon kahit paulit-ulit pang masaktan. Adrian, sana sa susunod na magkita tayo, makalimutan ko na lahat ng sakit na nararamdaman ko at sisikapin kong mas maging mabuting tao.
mas magsisikap ako para sa anak ko, para na din kung may dumating pang pagkakataon na may magmamahal sa akin, matatanggap niya ako kahit hindi pa naging maganda yung nakaraan ko. Salamat na din kasi kahit paano, mas natuto akong pahalagaan yung sarili ko dahil sa'yo. Kahit na hindi ka naging sa akin. Adrian, gusto ko malaman mo na mahal na mahal pa din kita, coming from Kate. I can feel you calling. There's no place that I'd rather be. Just here with you, sleeping, if only in my mind. Until then I'll sleep. Ay, naka mga kaibigan, it's very sad to, when we've come to realize na people like Kate, mga kaibigan, she believes na hindi matanggap ni Adrian yung kanyang nakaraan. But if you come to realize, mga kaibigan, and look at it and be wise about her letter, malinaw na hindi naman talaga si Adrian ang hindi makatanggap ng nakaraan. Ikaw mismo, Kate. Ikaw mismo hindi mo kayang mahalin yung nakaraan mo. Diba? You value yourself too little sa pagkatao mo. So it becomes wrong. The respect that we get from other people is the amount of respect that we taught them to give us. Kung yan ang tingin mo sa sarili mo, well then, it's the same amount of respect you get from the people that you want to love you. Nakakalungkot basahin ng mga ganun sulat, punong-puno ng bitterness. But in a sense, mga kaibigan, ang pagiging bitter ay isang proseso na kailangang pagdaanan when we want to fully move on. It's part of moving on process. Kasi it's a stage and a phase where we realize our worth and value as a partner. Pag bitter tayo, it's when we tell ourselves, hindi ako deserving sa pain na ito. I should move on. Kung paano man ang paraan ng pag-move on, well, nobody will tell you. Ikaw ang nakakaalam how to make it happen. Pero, kasama po sa mga proseso is that you admit and you accept and you embrace the fact and the idea that you are in pain. Being in pain, mga kaibigan, is a stage wherein we try to develop our strength. When we are crying, we are discovering yung hangganan ng ating lakas. And remember, tandang kasabihan na po ito, all that do not kill you will only make you stronger. So if you are in pain and you are brave enough to accept that you are in pain and you're conscious enough to promise yourself that one day it will be gone, then you are just making yourself a better partner to your future soulmate. Nakas lalim! Huwag naguhugot yung mga yan. Ano ba nakain ko kanina? Ano ba yan? Hay, naka mga kaibigan. Ganun pa man, tagay na lang kita ng Ginebra San Miguel. Maka-segue. Playing a song from Nina, ang awiting Someday, para po sa inyo lahat. Alam kong lahat ng may bitterness sa puso iiyak ngayon, maglulupasay po. Sige, wag mahiya. Wag na, dali na. I am Papa Jack and this is TLC. Here we go. Someday, you're gonna realize. One day, you'll see this through my eyes. By then, I won't even be there. I'll be happy somewhere, even if I can't. I know you don't really see my worth. You think you're the last guy on earth. Well, I
close for you. I know I'm not that strong, but it won't take long, won't take long. 'Cause someday someone's gonna love me the way I wanted you to need me. Someday someone's gonna take your place. One day I'll forget about you. You'll see I won't even miss you. Someday, someday. Right now I know you can't tell. I'm down and I'm not doing well. But one day these tears, they will all run dry. I won't have to cry sweet goodbye. 'Cause someday someone's gonna love me the way I won't even miss you. Someday, someday. Don't hold back anymore, because when you think all's lost, there's always the letter with your friend, Papa Jack. The letter. The letter. Sulat na.